Brian, ganun ang itsura nun. Ewan ko po, Nay. Hoy Brian, bantayan mo yung asawa mo. Alam mo ba na laging umaalis yan dito? Saan naman po siya pupunta, Nay? Wala naman po siyang nababanggit sa akin na may pupuntahan siya. Kaya nga, magpapaalam ba siya sa'yo kung may ginagawa siyang kalokohan? Oh, Rose. Saan ka pupunta? Buo na talaga ang desisyon mo? Na sumama ka sa kasintahan mo? Ma, mahal ko po si Brian. Ipagpapalit mo na lang ba ako? Bilang nanay mo? Doon sa lalaking yon? Ma, nasa wastong gulang naman na rin ako. Bakit ba ayaw mong pumayag na sumama ako sa kanya? Sige, umalis ka. Sumama ka sa lalaking yon. Pero, kapag totoo ang kutob ko na hindi ka niya kayang buhayin, huwag kang babalik at magmamakaawa sa akin. Huwag ka sanang magsisi, anak, sa mga desisyon mo para lang sa pagmamahal mo sa lalaking yun. Ano ba yan, Rose? Magdahan-dahan ka nga sa pagwawalis mo. Pasensya na po kayo, Nay. Anong nay? Hindi kita anak, no? Magluto ka na nga lang dun sa kusina. Darating na yung anak ko. Sigurado gutom na yun. Opo, Nay. Tatawagin ba naman akong nanay? Hindi ko naman siya anak. Nay, wala na po tayong bigas. Eh di bumili ka. Ako na naman naasahan nyo. Wala akong pera. Wala pang sahod si Brian, Nay. Anong wala? Eh halos ako yung gumagastos dito sa bahay. Anong ginagawa nyo sa sahod niya? Ni hindi nyo nga mabayaran yung kuryente natin. Inaasa nyo lahat sa akin. Nay! May problema ba? Ikaw, Brian, isa ka pa. Bumili man lang kayo kahit bigas man lang. Wala na akong pera. Naubos na dito sa gastusin sa bahay. Nay, wala pa naman akong sahod. Ah, basta. Gumawa kayo ng paraan. Nag-asawa kayo pero hindi nyo kayang panindigan ng buhay nyo. At ikaw, Rose, alam mo na nga na hindi ka kayang buhayin ng anak ko. Sumama ka pa rin sa kanya. Ikaw, Brian, nagdagdag ka pa ng palamunin ko dito sa bahay. Nay, sumasahod naman po ako kahit papano. Oo, sumasahod ka nga. Pero kulang pa sa inyo. Paano pag nagkaanak na kayo? Ay nako. Makaalis na nga. Baka kung ano pa masabi ko sa inyo. Sana pala nakinig na lang ako kay Mama. Hindi sana ako nahihirapan ng ganito. Hindi ko na yata kayang magtiis sa hirap ng buhay namin dito.
Bakit po, Nay? Bakit hindi ba naglinis dito si Rose? Pati simple paglilinis dito sa bahay, di man lang niya magawa. Nay, masama po ang pakiramdam ni Rose. Hay nako! Nay, pasensya na po kayo. Sige po, ako na po ang bahalang maglinis dito sa sala. Aba, dapat lang. Kasi ayaw ko ng tamad dito sa bahay. Di ba masama pa ang pakiramdam mo? Ayos na ang pakiramdam ko, Brian. Sige, pagkatapos niyan, magluto ka na rin. Kasi pagod ako sa trabaho. Sige po. Kamusta na kaya si Mama? Sana pala hindi ko na lang siya iniwan. Kawawa naman siya. Mag-isa na lang niya sa bahay. Rose, anak, bumalik ka na sana sa akin. Namimiss na kita, anak. Anak? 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 Alam kong nahihirapan ka na sa buhay mo, anak. Hindi kita mapipilit kung ayaw mong bumalik sa akin. Alam ko pong nasaktan kita, Ma. Sana mapatawad niyo po ako. Oh, Rose. Saan ka galing? Sa tindahan lang. May bibilhin lang sana ako. Bakit ang tagal mo kung sa tindahan ka lang? Brian, ganun ang itsura nun. Ewan ko po, Nay. Hoy Brian, bantayan mo yung asawa mo. Alam mo ba na laging umaalis yan dito? Saan naman po siya pupunta, Nay? Wala naman po siyang nababanggit sa akin na may pupuntahan siya. Kaya nga, magpapaalam ba siya sa'yo kung may ginagawa siyang kalokohan? Mamaya niyan, masalisihan ka pa ng iba. Nay, hindi naman ho yata tamang pag-isipan niyo ng ganyan si Rose. Basta, kung ako sa'yo, bantayan mo yung asawa mo. Huwag lang sana magkatotoo ang kutob ni Nanay kay Rose. Kung hindi, umanda siya sa akin. Brian, aalis muna ako. May pupuntahan lang ako ng kaibigan. O sige,
Mag-iingat ka. Oo, sige na. Saan ka na naman kaya pupunta, Rose? Akala ko ba naman, Rose, kung saan ka pupunta? Dito ka lang pala pupunta. Siguro nahihirapan ka na sa buhay mo sa akin, Rose. Kaya pala palihim kang pumupunta sa mama mo. Anak? Miss na po kita, Ma. Mabuti dumalaw ka, anak. Akala ko hindi mo na ako pupuntahan dito. Halika, maupo muna tayo. Sige po, Ma. Ma, nahihirapan na po ako. Akala ko, sapat ang pagmamahal ko kay Brian. At akala ko po, kakayanin ko makisama sa nanay niya, Ma. Hindi po pala. Nahihirapan na po ako, Ma. Hindi ka kasi sanay sa hirap ng buhay, anak. Kaya nararamdaman mo yan. Alam kong babalik ka, Rose. Tiniis kong mawalay ka sa akin ng ilang buwan para maisip mo ang hirap ng may asawa at makikisama sa biyanan mo. Hindi po pala ganun kadali yun, Ma. Lalo na po, kulang pa kay Brian yung sahod niya. At inaasa niya po lahat sa nanay niya. Sana noon ka pa nakinig sa akin, anak. Dahil ang lahat ng yan ay naranasan ko. Kaya ayaw ko din maranasan mo ang hirap. Ma, alam ko na po kung bakit lagi ka pong galit sa akin. At lagi kang kontra sa mga maling desisyon ko. Oo, ganon kaming mga ina. Kahit nasa wastong edad na kayo, kung kailangan niyo pa rin ang gabay namin, walang katapusan ng tulong namin sa inyo. Dahil kami ang mga magulang ninyo. Kung kayang tiisin ng mga anak ang kanilang mga magulang, pero kaming mga ina, hindi namin magawang tiisin kayo bilang mga anak namin. Ma, patawad po kung natiis kitang iwan at sumama kay Brian. Anak, pinapatawad na kita. Kaya nasa iyo na ang desisyon kung saan ka masaya. Susuporta ako sa'yo. Ma, maraming salamat po. Brian, pwede ba kitang makausap? Ano yun, Rose? Galing pala ako kila Mama. Brian, nakausap ko na pala si Mama. Na ano? Nababalik ka na sa kanya? At iiwan mo na ako? Ganon? Hindi naman sa ganun, Brian. Alam ko naman, Rose, na nahihirapan ka dito sa amin. Sa buhay natin dito. Makinig ka nga muna sa akin, Brian. Nag-usap kami ni Mama. Natutulungan niya daw tayong magtayo ng isang tindahan. Para may pagkakitaan naman tayo.
Ano sabi mo? Hindi nagagalit sa akin ng mama mo? Hindi, Brian. Hindi galit si Mama sa'yo. Gusto niya pa nga makatulong sa atin eh. Basta daw pangalagaan at palaguin daw natin na mabuti ang negosyong binigay niya sa atin. Oo, pangako. Pagkakataon na natin ito para makapagsimula ng bagong buhay bilang mag-asawa. Oo, Brian. Kaya natin to. Kamusta kayo, Rose, Brian? Mano po, Ma? Mano po, ma? Kaawaan kayo ng Diyos. Kamusta naman tong tindahan nyo? Maayos naman po, Ma. Sa katunayan, nagdagdag po kami ng mga stocks namin. Opo, ma. Mabilis po kasing maubos ang paninda namin dito. Aba, ang swerte nyo pala pagdating sa ganyang negosyo. Unti-unti nyong napapalago ang tindahan ninyo. Ma, salamat po pala sa suporta niyo. Nako, ako nga ang dapat magpasalamat sa inyo dahil nakikita kong maayos ang buhay ninyo. Masaya ako para sa inyo. Dahil din po yun sa inyo, ma. Kaya po pumuti ang buhay namin. Oh, nandito ka rin pala, Mare. Mano po, Nay? Mano po, nay. Buti po, nay, at nakabisita kayo dito sa amin. Oo, gusto ko makita yung sitwasyon ng bagong tindahan nyo. Mukhang napapalago nyo ah. Oo naman, nay. Dahil magaling magawak si Rose ng negosyo. Napakaswerte mo pala kay Rose, anak. Oo naman po, nay. Bukod sa maganda na, magaling pa magpatakbo ng tindahan namin. Aba, tinola mo pa ako?